Hi guys, good morning. Here na naman ako sa bahay. Nakauwi ako kagabi. Nag-duty ko gabi guys, pero nag-undertime ra ko mga alas 9 nag-out na ko tapos karon ako pong day off. So dito na naman ako sa bahay. Kumusta Korean na? Kira. Okay ra ka? Day off sa ko tapos mamahaw mi karon guys. Among sudan o kuha ni Kur. Dala. Tapos naay saging. Hi guys, good morning. Mamahaw ta guys. Among sudan naay tinapa, naay bulan, naay pinaksiw. Naay sabaw sa pinaksiw, ada kang kaya mong sudan. Tapos naay saging. Pag-pre na Korean na. Which we are about to receive from the bounty to Mga unta ninyo guys. Pagkuha sa suka dito. Oh, sakto na. Saktura. Sa'yo ka naman talaga ito. Sa'yo naman tayo pulkol, malula. Ako? Yung kawang lura pa? Ante, pagkabot ante. Diri mi nakatulog gabi guys, kay galing mi ni Gerald sa Davao gahapon. Gabi namin nakaabot. Tapos, kaloyan guys, kay okay na po ang iyang channel. Maraming salamat sa inyong lahat sa inyong suporta sa amin guys. Okay na ang iyang channel. Na-monetize na dyan akong channel. So, kung gisugo, nagkuha inon kong tubig. Hindi inon. Kato na yung suka? Hindi ko sa kuhan. Vinegar? Tung isa, tuhalang. Mas pila gid mo? Oo. Diyan mo sir. Apply mo? Ah, bahala ka di ma'am. Ay, atang na mo yung mas mo yun. Pasok dito. Kasi amin yung buhat ng niluto. Ano yun? Sila yung kamyo. Itong napal ko diri ah. O, lagi. Hindi, marag mo. Nagbibili. Kamila, kasi ano nila. Namba ipang taan. Di off na ko karon guys. Sarili, wala siya nagdahik. Simubon niya ipadahik kay maghimo siya sa tangkal kay naay iyang vaccine nga kuhaunon o pagkabuok. Ako bakit? Dili. Di pa mayaw rin. Bukan pa. Bali man siyang vaccine o pagkabuok. Ikaw tagyan. Ano? Bakit? Ako. Ang Ay mo magdako. bali abang Hapit naman na mag Tapos saan mo birthday di ay? bulan. Ay, di ay. Ano yan? Ngayon pa. Puno, hindi mo. Bulan ako. July naman ugma. Aman kang ibugto ka saging re. Ba't ito sa mama sa ko? Kung to para baboy dito ha. Galing yan yung sulta ko. Gamay na nabila dito. saan sa manok? Wala naman ako magaling. Hindi yung kuwan pa. Hindi ko. Papa.
Balag wala handa ko basta bastog atong lawas. Ano pangalan ko dito? Balag wala yung dana to. Balag sa iyo ang kamote. Isulod sa lang kada na sa baril. Palangoyon Oo, palangoyon taka. Ya. Butangan na tong asin. Dagat yapon. Bayad ba? Diyos, mindset ba? Sobrang gana ako din. Sobrang kasi ako. Ragap lang ganang ko. Hayang-hayang din ka di. Relax eh, Koreana. Hay. Butangan 2 kilo asin. Ano sa iyo sa tanan? Butang. Tinabal ka na. Di dagat nga rin. Dili man mo ut man. Di ako. May mong suoton niya mo. Kuha na Ano ko kayo? Mother. Meron ba ka suot na batas na? Okay kayo. Hindi ra ba ba? Kaya sa inyo recollection? Ay, kuan. Bitaw ka na. Pagbusan. Ano di? Ano nakalawriyak? CB. Pag sige ko na, bakit na ito nila? Asal berat na. Human ni graduate balik din sa hapon. Wala una. Ay. Sabi ko din. Tama na to eh. Ready na ka? Ha? Ready na ka? Ready na ba ka? Mag-high school. Hindi ako ready. Hindi ako ready. Hindi man ka ready. Hindi ko bala kaya. Mag-grade 4 na ka. Na-grade 3 hara lugar ka. Balik ka grade 3? Wala. Hindi sila ready. Ano mga ka-ready? Pa, talikod ka ba? Talikod. Pa, talikod ka ba? Palihog. Koreana. Balik ko sa akin sa recognition mo. Pwede din na ito man. Recognition man. Hindi lang graduation. Sabihin na hindi yung recognition of graduation. Ang kanang recognition kay kuan man sa 1 to 5. Kanang graduation din 6. Ano matambong ba man mo recognition? Ano masisir? Kay, Naman gray ribbon. Bakuban din ka ma. ipangatag na maguna to ng inyong mga award ba? Kung mapag-grade Ang ko magkano ninyo. ako pa ka. Kung sa inyo dinosaur di ay. Kasi lang ang gulo ng bot basta ito. Ma, makuban ka ma. Honor ka, dili. Wait, hi on mo. Yung sisiya. Pati bir. Magubal ko sa... Kini, mga na midawat sa diploma. Diyon, kami ra man dara magsaka. Diyon sa kanang sa kuan ni sa amo certificate, medal. Magkaban ning kasaka. 9 ulit ka diri la 9. Kini, tawagon na ng mga alan. Diyon, mag-uban na yun ang mga mama. Kao sa ribbon. Baby, di ko makauli. Si Papa na lang. Baby, magtrabaho yung papa. Sigula, bahala ko di man. Naumi kong mamahog si Lula sa baboy. Si ate, ako'y pauban. Nako, mag-eskwila si ate. Ako ra isa. Dungan mo graduation ni ate. 12 man sila ate. Inyo, day. 10. Si ate, eskwila man. Ang practice man. Dia. Si ate kay nang gawal si Diyos ay si mama kay. Magpasok kay inanano. Kuha na si mama sa ako. Di sila doon ni Papa sa kilid. Balad sila dito sa stage. Magbaw din ko. Yato din. Pwede ra daw mama, pwede ra daw isa. Kira daw. Gama si Sirki. Kung may Papa. Ganito naman. Wala to pang na may imong mama o na may papa. Di mama. Wala to pang. Gani. Ipaubos tong isa. Pag-baccalaureate, pwede na wala ang mama. Pwede ra. Siguro. Naa may mama na ng bakalariat. Naa lagi. Ma daw sa Lourdes, basin daw ihatod na ni siya kapag abang sa kuan, sa buka kay para daw malabhan na. Para daw malabhan.
Ito guys, tapos na kaming kumain at nakabusog na kami at si Koreana. Thank you so much sa inyong lahat guys, sa inyong suporta sa akin at sa mga hindi nag-skip ng ads. Maraming salamat sa inyong lahat. Shout out Ate Richel Tamagawa from Japan. Shout out Ate Elizabeth from Italy. Shout out Ma'am Little Diary. Shout out Ate Maui. Shout out Ma'am Lalakuko TV. Shout out Ma'am Pinay Beauty. Shout out Kamix from Canada. Shout out Mom from Germany. Shout out Lakwatsero. Shout out Clyde Trucker. G. Clyde. Shout out G. Clyde Tracker. Shout out Anthony Berhill. Shout out Mom Simply Me 808. Shout out Samirine. Shout out Sis Bridget Pantenofli. Shout out Ruby Quesmondo. Shout out Endayon Bravo. Shout out Pat Saholga. Shout out Solin Abubakar. Shout out Julius G. Gonzal. Shout out Berla 1999. Shout out BT Willis. Shout out Emador Ajenam. Shout out Helen Meneses. Shout out Farley Yun. Hanggang dito. Sabaw, pakita naman. Shout out Raisa Hitsanova. Shout out Biboy de los Santos. Shout out Joya Lim. Shout out user ZG7WK4PU2C. Unsa ba ni Asia? Shout out Beams Vlog. Shout out Ib Marie Haukas. Shout out Ib Marie Haukas. Shout out IB Bunjan 875. Shout out Mary Kun Simasyo. Shout out Gary Hams. Shout out Mercy Channel. Shout out Jonah Andrada. Shout out Jonah Andrada. Shout out Shout out Edgardo Villanueva. Shout out Michael Kitas. Shout out Michael Kitas. Shout out Jomel Solitario. Shout out It's Simply Tricky TV from Zeda. Shout out Mary Al's Vlog. Shout out Sarena Fit Balagolan. Shout out Bin. Shout out Rina Bacolio. Shout out Marlene Ibanez. Shout out sa lahat ng therapist sa Element Spa sa Mulberry Hotel. Shout out sa inyong lahat guys. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong suporta. At sana guys, hindi ma-skip ang ads. Hanggang dito na lang ang video namin guys. Kami ay magpaalam na. Bye-bye!